Magkita guys. Usan natin. Yun. Hamat Klaw. Pwede rin mag-video. Klaw. Klaw. Wada. May ato. Mag-umogo magkuha ta? Ano yan, potato? Try na ito, tag-25. Magkano? Hindi. Chipi na lang kaha. Try na ito. Dito, Maulang, ano? Hanghang? It's time to begin. I'm counting in 5, 6, 7, 8. My boots moving, baby, is driving me crazy. My obsession from a western, my dance floor date, my rodeo, Romeo, and cowboy got from head to toe. Wanna make you mine, better get it. Sa pagtakbo ng oras, unti-unting kumupas, ang dating wagas ay magwawakas. Masisisi mo ba kung ayaw na talaga, kung ang pag-ibig mo tuluyang maglaho, o ba't nagbago bigla? Mga titik ay nag-iba, ika'y lumalayo, tadhana ba ito? Magkita guys. Usan natin. Yun. Hello! Tempura at wayong. Ito pa ay wayong. Dito na yung sauce. Hindi makita. Baka magkanat ako dito sa lamisa. I'm gonna rate this 10 out of 10. Okay? Sarap. Yan po. Okay. So, later mga yan ako. Please. Gosh, thank you. So, ayun. Sasarap ko muna to. Ito na to. Sarap. Nasara na siya. Nasara. Ay! Grabe ang sarap ng sauce. Saan ako bumili ito? Teacher ko pa siya nung wait muna nung grade 7 ako. Practice teacher, which is she is practice teacher.
Bumila ko nandun sa Ma'am Badoy. Ito, masarap po ito guys. Grabe. Yan, pinamix ko na yung anghang at tamis na sauce. Super duper delicious. Pakita ko na lang yung thumbnail mamaya guys. Tempura at woyong po to. Binili ko. Favorite mo namin to kainin ng mga street food. Tempura at woyong. Nagpapabili yung mama namin. Ako lang mag-isa ngayon. So kung hindi ko maubos to guys, magtira na lang ako para sa kanila, okay? Para fair naman. Para makatikim naman sila. Kasi kakapagod, galing sa paralan. Yung mga siblings ko, yung parents ko, galing work. Tapos ako, mamaya pa pasukan. Yung gabi. Gabi pa yung pasok ko, college. Malapit na mag 4 o'clock guys. 5 minutes na lang 4 o'clock na. 3:55 na po oras natin. Sarap. Gusto mo love? Love kita. Pero hindi mo ako love. Ang sakit. Ang sakit pre. Anyways. Halo-haloin natin yung cosmetics nito.
kumapit nun sa ngipin ko. Ayaw matanggal. Ewan. Yung natanggal lang. Ito. Saan ko lagay? Dito, spicy po to. Ito yung sweet. Ito yung matamis, ito yung spicy. Paanghang. Ang gusto ko, mag-sneeze. Parang ewan. O kanina nakasalubong yung kakalase ko. Nagbabike rin siya. Papunta daw siya sa Agiwan. Sarap pre. Ang gusto ko lutuin ulit. Pero baka maging super crispy. Hirap kainin. Baka maging statue. Baka manigas yung street food natin. So wag na lang. Really, ang sarap. Love you guys. Kahit di kayo love ko kayo. Oh. Ano nga yung sa page ko, follow na lang kayo at like. I-add ko yung Facebook page ko na link. I-screenshot ko na lang. May brother. Or if kung gusto niyo pa makinig sa mga music ko, I think I'm gonna add more music maker from my Daniel Music. Ako yung I make that page para malaman nyo hindi pusher. Ako gumawa yun. So wala pang like at mga wala pang follow, like kaunti pa. So kung gusto nyo, mag-like na lang kayo. Okay, kitkits. Ayun, hindi ko na mamaubos to. Shout out ko na lang kayo guys, mga viewers ko. In the video below. And yeah. Because I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman gonna fan on me. I'm only one call away. So ayun lang. Hindi ko na maubos. Yun, ito yung natitira. So, hindi ko na maubos and yeah. Kakat ko na lang video. Grabe, sobra sarap. Okay, last one na lang. Ito. Tempura. Cheers guys.
Cheers to the one that we got. Di kanya chinachat sa paalam. Anyways, like, subscribe na lang sa channel ko. Share it para malaman nyo. And also hit the notification bell, guys, para man-notify kayo. Buti pa yung notification bell in-update, pero kayo wala na. So iyak na lang kayo. Okay. So anyways, last na po. Bye. I got a heart and I got a soul.